Hello! Ang tagal kong hindi nakapag-vlog. So ito yung niluto ni Ate Sam kanina. Nalagyan niya ng flour yung giniling, yung pork giniling. Then, yan. Para na siyang okoy. So, ang gagawin natin ngayon, gagawin natin siyang sweet and sour. Ayan. Tignan natin kung ano yung lasa. Dapat kasi lumpia ito eh. Pero ginawa niyang parang okoy. Kasi akala niya talaga ng flour yung meat. Ayan. Tignan natin. Salari. Ay! Kumain ni Bibi dito. Ito yung salarin. Si Ate Sam, akala niya talaga may flour yung ano nga yun? Yung pork giniling. Akala niya may flour. Sarap nito. Easy. Chocolate. Blood, di ka na. Bigyan mo na kay Blood. Luto na tayo, luto na. Sibuyas, tsaka luya, and then garlic, cornstarch, 1/8 cup. And paminta. Lalagyan din natin siya ng suka. Siguro 1 tablespoon ng suka dito. Lagyan na natin ang bawang. Sticker yan. Hindi. Pag mag-edit, lapit baka masansi ka naman. Haluin natin siya para lutong-luto. Masarap kasi pag ano eh. Gisang-gisa talaga yung sibuyas siyang bawang. Pangit siya pag ano. Hindi masyado isa. Mas malasa siya pag ginisa mo siyang masyado. Yun. Lagyan natin. Lang baby, wait for me. Tuwin lang natin itong masarap na ulam. Nalagay na natin yung lagay na natin ito, ayan, lumpia kasi talaga yan oh. Ginawa niyang sweet and then lalagyan natin siya na paminta. Lagyan natin ang paminta. 1 cup of water. Okay na yan. Hintayin natin siyang kumulo. Lalagyan natin siyang cornstarch. Cornstarch. Okay, good. Gana siya. Look, the sauce. Ayan. Medyo malapot na. Tingnan natin siyang kumulo-kulo. Bongga na ang sauce niya, diba?
sili. Bonggang-bongga. At ito na ang salarin kakain na. Eat na. Eating time. Kulit mo. Mahulog ka dyan. Video ako. Bye-bye na. Bilis. Bye-bye. Good night. We will go to sleep now. Bye. Bye.